Hello everyone, my name is Dan Davis. In today's video, mag-unbox tayo ng BM800 condenser microphone. So, ito siya guys. Ayan, so may kasama na siyang sound card. So, itong nabili ko is set na to siya. Itong sound card niya is B8 sound card, okay? So, this one is worth 1,600 from Lazada. So this is the seller. Shout out sa'yo, baka naman. So yan siya guys. Actually guys, this is my first video, my first vlog. So mag-unbox tayo agad ng microphone para may magamit akong microphone. So mag-audio test na rin tayo. So, gagawin natin lahat yung pwede natin ipakita sa video na to. At ito palang gamit ko na, ito palang boses na narinig nyo ngayon is from my cellphone. So, titingnan natin yung difference ng phone at ng microphone talaga. Okay? So, tama ng daldal. Unbox na natin to. Come on! So guys, nabuksan na natin yung box. So, papakita ko sa inyo yung laman. So, meron siyang foam para sa air, para hindi natatalsikan ng laway yung mic, para hindi na rin marinig yung mga ingay sa paligid, etc. Ganun. So, ito, kasama ito sa package. So, may manual na rin siya, may English, tsaka merong Chinese. So, meron din siyang, ito, kita nyo, this is Soundcard, okay? So, meron siyang saksakan ng headphone, tsaka mic. So, ito para sa computer, pwede. And then, meron din siyang, ito, ang bagong bukas pa eh. Ito, meron to siyang ganito. Ang purpose nito is ilalagay nyo sa table, pasok nyo dito, dyan, pasok nyo dyan sa table, tapos ikot lang, gano'n. Dali lang yan guys. Next is, ito yung kable para sa mic. So ito yung para sa mic, ito yung para sa computer or cellphone. Kasi yung interface niya is 3.5 jack, okay? Ayan. So, meron din tayong ito. This one naman is ito. This is shock mount, okay? So, dito natin ilalagay yung microphone para hindi siya maalog-alog. So, pag nandito yung mic, hindi siya masyadong gumagalaw kasi supported siya nitong may parang goma-goma siya dyan sa gilid. Okay. So, meron din siya. So, ito na yung stand. Okay. So, buksan natin. So, ito na yung stand niya guys. So, ito yung stand. So, bendable siya. So, natutupi siya. So, ganito yung labas niya. Ito. Kita nyo to? So ito, ilalagay nyo to dito. Okay? Yan. Ito naman sa table, ito dito. Para kita yung mga vlogger, yung mga streamer, ito yung gamit nila. Ito naman, ito yung para sa microphone. Itong shock mount. So dito natin to siya iikot. So dito natin to siya ipapasok, install. Okay? So ganyan yung labas niya. Okay, so later na natin. Later kakabit natin yan sa computer para ma-audio test din natin siya. So meron pa siyang another foam, air blocker foam. Ito ilalagay ito sa mic. So ito na yung mic natin. Yan guys. Kita nyo? Yan. So gold yung kulay niya, no? Pang mayaman. So itong air foam, lalagay natin siya dito. Okay? Ang purpose naman nito
para hindi naririnig yung mga hinga natin na malalim, yung laway natin. Tapos pwede mo rin siya lagyan nito kung gusto nyo para doble talaga, walang hangin na maririnig. Pero hindi ko type tong bilog na to kasi masyadong nabablock. Pero pag kumakanta ka, magandang gamitin to. Pero kung nag-stream ka lang naman or nagbablog ka sa computer, pwede ito lang, maganda to. Tignan, di ba? So ayun guys, so kakabit natin siya ngayon sa computer, okay? Hello guys, we're back at tapos na natin na-install yung microphone. So, ito na siya. So, okay na siya. Parang nag-ground na. So, testing natin. Hello, sound check. 1, 2, 3, sound check. So, ito may foam to siya ha. So, magbo-blow tayo. Okay? So, tignan naman natin yung difference pag inalis natin tong foam. Okay? Hello, sound check. 1, 2, 3. Ihip, ihip. Mas malakas yung hangin. So, balik natin ito siya. So, ito yung isang air blocker natin. So, hello, sound check. 1, 2, 3, sound check. So, magbo-blow tayo. So, ayun. So, mapapansin nyo naman may pagkakaiba talaga ng walang foam, may ganito, may ganito. So hindi ko na siya inassemble dito guys kasi ayoko masyadong malaki. So ganito lang, tamang setup kung nagba-vlog kayo, nag-stream kayo, okay na to siya sa murang halaga. Worth it naman, 'di ba? So papakita ko naman sa inyo yung boses ko na gamit ko lang yung microphone ng cellphone ko. Okay? Hey guys, this is Dan Davis. So itong narinig mo na boses ngayon is from my cellphone. So yung gamit ko pala na phone is Note 10 Plus. So pakinggan nyo yung difference ng phone tsaka nung condenser microphone natin ng BM800. Yun nga, peace! So guys, yung about pala dito sa B8 na Soundcard, iba-vlog ko na lang to sa ibang video kasi medyo mahaba na rin tong video na to. So abangan nyo next video natin itong B8 Soundcard. So i-review ko rin to sa sound test natin, saka pakita ko sa inyo yung mga magagandang mga sound effects. May mga sound effects to guys. So abangan nyo yung B8 Soundcard natin next video. So guys, hanggang dito muna tayo. Abangan nyo yung B8 na Soundcard. Continue nitong video na to. I hope you like this video. As I said kanina, this is my first vlog, first video. Sana nakaraos din. Click the subscribe button para makita niyo yung mga video na gagawin ko. And keep safe. Hanggang dito na lang guys. Thank you so much. Dan Davis. Peace.